Ngayon guys, ay mag-unboxing ako ng mini donuts baking set. O, tingnan nyo guys. O. Nabili ko ito guys sa supermarket na pinapasukan ko. Matagal na kasi ako gustong mag-bake ng donut. Ayoko yung fried na donut kasi parang very oily. So, ito na. I-unboxing natin. Pero, tingnan muna natin kung ano ang nasa laman nito. Basahin muna natin kung ano nito. May ano siya guys. May ready to bake na siya. Then just add eggs, milk, and butter. So, ang laman nito ay silicone mold, donut baking mix, icing mix, and chocolate candies. So, yan. Hindi natin palit na rin natin. Ayun. Andyan. May instruction pa siya kung paano siya gagawin. So, very exciting. And very easy to follow yan. So, i-unbox na natin guys. Ayun guys, i-unbox na natin. Dito natin sa gilid i-open. Wala, ang tigas naman. Hindi naman ma-open. Okay. Ito na. Ayun, ma-open na siya. Hilain na lang natin. Parang mas maano kung dito open sa likod. Okay. Ayun. Ayun na ang laman. Okay. Tapos, baliktarin lang natin. Ayun na guys, ang laman. Ay yung donut molds na pang mini lang talaga. Tama lang yan sa akin guys. Ako lang man isa din ang kakain. So, ito, mix na ito. So, lagyan na lang yan ng milk. At saka yung icing mix. Pwede rin walang icing. Ayoko naman din guys yung may icing. At saka, ayun. Ayun ang chocolate na pang toppings after mo nang lagyan ng icing. So, simple and easy. I-follow lang tong instruction and then you can enjoy many donuts. Keep on watching lang guys ng mga uploads ko. Mga next week siguro guys, pag off ko, gagawin ko ito. I-try ko kung masarap ba ang ito, donut mix na. Alam ko mabilis, pero hindi ko lang alam kung masarap ba yan. So, may recipe man din ako paano gagawa ng donut. Pero, i-bake ko lang talaga. Ayoko ng fried. Okay? Thanks for watching guys.